O karon mga kapamilya, sugdan na nato ang BALTOLORE reunion game. Ang salitin mo ang pera ko baby. Nadiri karon mga igali okay pa ni Dudong Unat. Nadiri ang 1,000 sa ilalom. Narambitin mga igala narambitin. Ops, bawal. Okay na, ready na. Ready na mga igala. Sino di mawiwili dahil sa game na to ay di ka magsisisi. Ikaw na ba ang mananalo? Ikaw na ba ang susunod na magbabagin ng premyo? Heto na mga pamilya. Ang 20 pag makuha nila. Ang 20 pag makuha ninyo, siyempre inyuhan na ang 20. Pabalik sa kay makuha. Pero ipabalik ko ang 20 kay way pamasahe ang tagya. Ito na. Ibalik sa akin naman kay luoy pug ito naulahi. Ay, ibalik akong kung 20, ibalik. Dili. Ibalik lang sa kay para daghan. Ibalik, kunwari 20. Ibalik sa nimo kay mukuot pa man ang uban para daghan gyapon na makuutan para patas ang tanan kay kung mahurot ang 20, di 1,000 ay na makuha. Grabe lagi kayo. Kung makuha ang 1,000, ibalik yan. Kung makuha ang 1,000, ikaw na ang daog. Sige. Kinsa man ning pulang nga panyo. Sugdan na nato mga kapamilya. Ani ana ang ato ang game nga salatin mo ang pera ko baby. Ready buksan na ang ating mahiwagang gunite. Okay. Ops, tanawa ang nang hangad Angeli, hangad. Hangad. 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Ibalik. Okay, balik. Up si Angkoy. Wawin sinong di mawiwili dahil sa game na to ay di ka mga hunghang. Okay, ready na? Buksan mo na ang ating box. Salatin mo ang pera ko baby. And 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 20! Balik. Next. Uyog. Ready, 1, 2, 3. Win! Sinong di pili dahil sa game na to ay di ka magsisi. Okay! Kuot na, bata. Ops! Pahangad ang bata. Grabe yung bata. Klaro kayong utok sa bata, mga higala. 5, 4, 3, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! Bunot! Ops! Timanin ninyo ay nabunot. Timanin ninyo ha. Kaya yun ako ano niya. Okay, 20. Okay, next. Si Tutong na mga pamilya niya na. Okay, Siguro para sure naghatag-hatag na ana. Sige. Si Giselle na bahala na. Nimemorize na ni Giselle. Sige na mga kapamilya niya na. Manggod ang naka-blind mo makita mo kwarta ka sa din. Oo, hangad lang. Nakahangad lang. Sige lang. Okay, ready, go. Next. Wow, sinong di mawiwili kaya sa game na to ay di ka magsisisi. Okay. Up, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 100! Ibalik ang 100 mga pamilya. Okay, next game. Okay, pakituyok magala. Ang laman ng ating karton ay naglalaman ng mga money at ang 1,000 pesos jackpot prize. Ano yan mga pamilya? Okay, sige. Ready? 1, 2, 3, go! Wow, sinong di mamimili dahil sa game na to ay di ka magsisisi. Go! Okay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Balik, 50. Timanin mo 50. Ayan mga kapamilya. Next. Okay. 50-50. Okay, go! Wow, sinong di mawiwi dahil sa akin na to ay di ka magsisisi. Okay. Kuot mga pamilya. Ano mga galalarga bula. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 20! Hala, kinsa kayo makuha 1,000 yan, no? Hala, grabe kayo. Ano mga higala si Marina, mga kapamilya. Marina, na. Wow, sinong di mamimili dahil sa game na to ay di ka magsisisi. Okay. Ready?
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 20! 20! Si burn na. Okay. Gawin! Sino hindi mawiwili? Dili pwede kay makitaan ninyo. Apil si Hani. Panglaso na si Hani. Hey, mawiwili. Dahil sa game na to, di ka magsisisi. Okay, ready? Okay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1! 1,000 na! 100! 100 si Burn mga kapamilya. Karon kay mo bunot na pakikuot mga kapamilya. Dapat butangan sa nigbitin para pagkuot ay pakagbitin. Ala, Okay. hilom lang. Hilom lang. Ayog saba kay makuratan si Ready, 1, 2, 3, go. Wow, wisin ang di mawiwili. Dahil sa game na to, hindi ka magsisisi. Up, Scott! Up. Alam mo yung bata nito ang awan. Okay. 10, 9, 8, 7, 6, up, 20. Ay, nalang, grabe ko kasi. Ang inahan, mga higala ni Kervin. Ax, go! Dali, ana, may, kuha, may! Grabe! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kinuha gila. Baro, 20 na nakuha. Next, Dodong. Si Dodong. Kana si Dodong mga higala, si Dodong piranhani ang mga higala. Okay. Wow, silong di mawiwili. Dahil sa game na to, di ka magsisisi. Okay. Ready? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 100. Pakiukay mga kapamilya. Kaya na. Gaya mahurot ani eh. Sige. Ready, 1, 2, 3, go. Wow, wisin ang di mawiwili. Dahil sa game na to, di ka magsisisi. Up! Si Balong. Balong nga taas kay liog mga kapamilya. Si Balong nga taas kay liog. 8, 7, 6, 5, 4. 20. Ups! Si Ana. Wala na. Okay, si Ana. Kisay makakuha sa 500. Kinsa kayo makakuha 500? Nay 500 na po 1,000. Sige hala. Parang si Kuya Junis mga higala no? Ano na si Kuya Junis? Okay, ready. Sila nakabuk 100 nakuha. Tolo. Tulo na. Okay, ready, 1, 2, 3, go! Wow, wisin ang di mawiwili. Dahil sa game na to, di ka magsisisi. Okay. Ups, ano mga higala? 10, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. $100. Upat ako 100. Sige. Ready, next. Diana. Grabe, singot na ko. Intense kayo. Kapuya maghusa niyo eh. Puro na 400. Di na ko katingog ani sa Lunes. Okay, ready, 1, 2, 3. Wow, wisin ang di mawiwili. Dahil sa game na to, di ka magsisisi. Okay. Ready. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. game! 20! Napasiyan yan. Wala, siyan yan. Okay. Lahin ng isa kay murag hadlok kay ng isa kay lakay tiil ay kamot. Wow, wisin ang di mawiwili. Dahil sa game na to, okay, go. Mga higala bilang. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Go! 20. Hey, mamimili. Dahil sa game na to. Wala na. Karon mga higala, ang sulod sa box ay 1,500, 100 ug 20. Hala kani. Paningot mi mga higala no kay naa diri ang mata na sa kamot mga higala. Gipatato ang mata sa kamot. Ani ala mga higala. Ready? Wow, wisin di mawiwili. Dahil sa game na to, di ka magsisisi.
Ayan na. Si Honey na magala. Among bunso na ang mukuot. Pagkuot. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Wala na. Tanawa, i-verify kung nagin ang Wala, isa wala kalibo. yung isa kalibo, puro 500. Dili, uy, na isa kalibo. Wala isa Sa kalibo, mga tigulang lang to. pantong Ay, ang isa kalibo, tiguang. Scam lamang ang tanan, mga kapatid. Scam. Wala na isa kalibo. Scam. Ay,